So guys, good morning. So nandito kami ngayon sa kwarto ni Inay Mundang and Harris. Hi! And it's makeover time! Yes! Magme-makeover tayo kasi talagang i-level up na natin ang pagbablog. Okay? And bibigyan namin kayo ng pasilip sa kwarto niya before and after. So, ito yung before niya. Let's check kung ano yung after mamaya. Let's find out! So, ano pang hinihintay natin? Tara na! Join na! Orangelia! Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Could you be the one? Good, good. Naimbag na Aldaw mga Kakabsat, and welcome back to my channel! Since mga Kakabsat, yung mga Anakshies ko ay inayos nila ang aking kwarto, inilagay nila syempre yung regalo sa akin ng isa kong Anakshi na si Omel. Yan, yung wallpaper na regalo niya sa akin, yun yung ikinabit ni Cham at saka ni Harris. Thank you sa pagkakabit ng wallpaper, Harris and Cham. And also, thank you, Omel, for the gift. Yan. So, as a treat, mga Kakabsat, we will go out and have dinner somewhere na malapit lang. Yan. So, I hope, guys, mapanood nyo itong buong episode na to because I am very excited to show it to everyone. So, ano pang hinihintay natin mga Kakabsat? Tara! Join na! Naimbag na Aldaw Kakabsat. Hi! So saan tayo pupunta mga UGONG Girls? We're gonna eat and maghahanap tayo ng masarap na pagkain sa Genesitas. Ano bang masarap ang tinutukoy mo? Maraming masasarap na hindi kayang bilhin ng pera. Lalaki ka lang sa buhay ko. Lalaki ka lang sa buhay ko. Alright, so mga Kakabsat, kakain lang kami. So, this is the part 2 of Meet the UGONG Girls. So, ito yung dinner with UGONG Girls! Mga Kakabsat! So, nandito kami sa may Tiendesitas. Anong tawag dito? Tunnel. The Christmas Light Tunnel. Nandito kami ngayon. Ayan. So, nandito kami ngayon sa Gilligan. So, magdi-dinner kami with the UGONG Girls.
Ayan, so naka-order na kami ng food. Inaantay na lang namin. So stay tuned mga kakabsat. Kainan later! Mga kapsat, nandito na yung pagkain. So, ano pang ginagawa natin? Tara! Join na! So, Mother, ano yung mga food na kakainin natin kami? Siya. Kainin natin today. Siya? Siya. Nasaan siya? Siya lang, wala na siya. Wala na siya. Okay, kumata. Mga kapsat, meron tayong pork sisig. Meron din tayong sinigang na baka. And we have here pork barbecue steak. Yan, mga kapsat. At yung pinakamasarap, Yan. yung pakbel. Ang lutong Ilocano. Yung pinaklang pero the best, pakbel. And of course, Also guys, ito yung pinakapaborito ng lahat. Kani. Tapos na nga kami nag-dinner ka, mga kakabsat. So, sana nagustuhan niyo itong vlog na to. So, kung nagustuhan mo to, please don't forget to like this video. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click that subscribe button and also that notification bell para ma-notify ka sa mga future vlogs ko. So, till next time mga kakabsat, this is your Kabsat movie. Tara! Join na!